welcome back to my channel. It's me, Shane, and welcome to another sit-down video. Before ako mag-start sa ating video, please subscribe on my channel. Click nyo na rin yung notification bell para every time na may upload ako, updated kayo. So, without further ado, let's get started. Meron akong binili sa Shopee, which is yung selfie ring light na nakalagay naman sa title. So, ayun. Magkano ko nga ba nabili yung selfie ring light ko? May nakita ko sa Instagram, 600 pesos siya. Namahalan na ako kasi wala naman akong budget na ganun kalaki. Then, pumunta ako ng Shopee, nag-search ako ng selfie ring light. May lumabas, may mga sobrang baba. May 55, may 70, may 80, may 90, and may 120. Yung 120, ayun na yung pinakamahal. Yung kinuha ko is yung 89 pesos. So, yun. Pakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. Nga pala guys, hindi ko rin alam yung kulay na makikita ko ngayon dito sa selfie ring light ko kasi hindi naman ako namili. So, yun. Pwede naman kayo mamili doon. I-chat nyo lang yung seller kung gusto nyo. So, eto siya. Eto siya guys. Ayan, nakabalot siya ng ganyan. Then, nandito yung pangalan ko, yung cellphone number ko, then yung address na rin. Kung saan, syempre, i-deliver. Then, ito na nga siya. Sana natin. Ito na siya, guys. So, yan. Ito siya. Well pack naman siya. Meron siyang bubble wrap. And then, dalawa kasi yung binili ko, guys. Isa sa akin, kung masira man yung isa, kasi nga, sobrang mura niya lang, hindi siya original, kaya feeling ko, hindi naman tatagal sa akin. So, yun, dalawa na yung binili ko. Para in case na masira isa, meron pa akong isa. Yung shipping, mga nagkakahalaga ng 90, 100, so, yun. Dalawa na yung binili ko para naman medyo masulit ko siya. So, eto nga pala guys, nabili ko to ng 263 kasama na yung shipping doon. And then, 89 pesos siya. Isa. 89 pesos lang siya. Pero kung magtitingin kayo sa iba, meron 600. Siguro yung original na yun, kaya ganun yung presyo. Ano natin. Gigil pa eh, no? Ayan siya. Dalawa yung selfie ring light ko. So, buksan na natin yung isa sa kanila. So, ito. Medyo may ano nga lang siya, guys. Okay siya, naka-bubble wrap siya. Pero, makikita mo na talagang marami silang stock kasi yung ibang box niya is na-UUP, guys. Ayan, kita nyo ba? Ayan. May mga UUP siya. Pero, sana lang yung selfie ring light is okay. Sada muna natin ito. Sira ko pa. Oh, pink yung nakuha ko, guys. Ang ganda. So, ito siya, guys. Ayan, ang selfie ring light natin. Then, meron siyang kasamang charger if ever na malaugat na siya. Guys, meron netong yung nilalagyan ng battery dito sa likod. Meron din naman yung china-charge. Yung nandito sa likod niya, parang hindi masyadong maayos. Ayan. Yung ano dito. So, try natin. Ito nga pala yung pindutan niya. Ayan yung una. Then, yung pangalawa. And then, yung third level niya. Ayan yung pinakamaliwanag na. So, ayan. Pagod natin left. So,
ito yung una. Ayan. Maganda ba? Maganda ba? Then yung second. Ayan. Maganda to guys pag madilim yung video nyo, ilagay nyo lang to sa likod ng cellphone. Nga pala guys, cellphone lang yung ginagamit ko kasi wala pa akong pambili ng camera. So, yun, cellphone muna tayo. So, ito yung pinakamataas. Ayan, para ka nang kukunin. Ayan. Ganda. Saan naman natin itong isa? Check natin kung anong kulay. Feeling ko pink din to kasi may naka-check dito sa likod. Ayan, pink din. Feeling ko pink din to. Pero buksan na rin natin para makita. Ayan, pink nga rin. So, try natin dito. First level. Second level. And then, yung pinakamaliwanag niya. So, try natin na ilagay dun sa cellphone kung paano siya mag-work. So, ayan guys, yung itsura pag walang ring light. Inattach ko na nga pala yung ring light ko dyan. Umaga ngayon, nakatingin lang ako dito sa aking bintana, which is yung nakukuha kong light kanina is natural light. Ayan. So, start natin. Patayin muna natin yung ilaw. So, yan guys, napatay na natin yung ilaw natin dito sa ating kwarto. So, try natin yung selfie ring light na binili natin. Ito yung first level. Ayan. Dito ako sa madilim. Ayan. Tapos, yung second level natin, try natin. Ayan yung second level. May difference pa. Then, ito yung pinakamaliwanag. Yung last and third level. Ayan guys. So, comment down below kung maganda siya or hindi. So, comment down below guys if may mas maganda pa kayong suggestion para sa akin. So, ayun guys, nakita natin yung differences ng walang ilaw, then yung natural sunlight lang na ginagamit ko today, and then yung selfie ring light na first, second, and third level. Ayun lang guys, maraming salamat sa panonood, and I will see you on my next one. God bless us all guys, and